Ang sakit naman magsalita itong iba, uy. Hala, ibang mukha. Akala ko yung kapitbahay ko man to. Tago dali guys. Hinita akong cellphone. Kasi gusto kong tingnan yung camera. Gumanon ako dito guys. No intention para mang ano ng mga tao. Pero meron talagang ayaw, guys. So, ipakita ko sa inyo guys itong ating ano. Yung red maple na tina-transfer ko dito. Gusto ko sana kunin ulit siya ba? And then itanim sa paso. Look, malaki na siya, uy, oh. So, hindi ko alam kung anong gagawin. Parang pangit siya dito. Pero I think okay lang siya din dito. Kasi kung maglagay ako dito ng gazebo, okay, no? Maka sa likod siya ba? So, dito lang yan siya. Kaya naman sa tower. Pwede naman libutan o lawnmower. So, mag-cut muna ako sa harap. Dito yung lawnmower, guys. Ito yung lawnmower. Ganito ako mag-ano, guys. Dahil sobrang short ko, ang ginagawa ko is i-ano ko yung upuan ganito, and then i-press ito lang, i-press ito, ando yan ako. Ala, poison oak. Putsak. Yung poison oak pumunta dyan. Aroy. Aroy. Delikado ako nito. Delikado ako, guys. Nagsanga-sanga na yung poison, oh. Kailangan ko yung patayin. Uy, naku. Kailangan ko nang i-spray kasi ako dito mag-suffer. Alam ko talaga kung gaano yan ka mangtas itong poison oak. Mas mangtas pa yan sa poison ivy. Nangyari yan sa akin, patitiyan ko inatake. Ito yung mga signs sa mga taong may ampalaya sa puso at hindi mapalagay kapag mag-post ka sa social media ng bahay mo or naglilinis ka at hindi talaga matanggap-tanggap ng iba at meron talaga silang masasabi at kahit anong gawin mo. At dahil pinopost ko at sinasabi ko doon talaga sa caption na malaki na bahay ko sa New York at meron talagang ibang tao na hindi matanggap-tanggap ang ganung bagay. Kita nyo yung comment, guys, magkumpara talaga, guys. Huwag tayong magkumpara kasi magkaiba din ang buhay at hindi mo alam talaga yung totoong ganap dito at totoong paldos in Demirian. Oy, kayo ba? Mag-ano ako doon sa may bukid-bukid. Kailangan ko lang silang anuhin. I-trim at may weedwhack. Ito yung gawain in Demirian. Andito si Dudong Tami sa labas. Bawal siyang mag-galaw-galaw. Tapos ako dito. Tara. Totoo palang sabi nila, no, dapat yung mga mo sa buhay, kung anong meron ka, wag mong ipost sa social media. Kasi talagang may tao, hindi talaga nila ma-appreciate yung mga ganong bagay. Kasi mga ampalaya, yung puso nila, hindi nila matanggap-tanggap ba. So, kaya ngayon, ay tayo na lang yung mag-adjust, kalukuhan manitik. But anyway, so pinupost ko lang naman yung ko kahapon, yung sabi ko, bahay ko sa New York at naglilinis ako. Ang sabi ko, ay katulong pala ako dito. Hindi naman yun sa pang guys, yun naman totoong buhay ko dito, naglinis ako, no. Hindi naman ako nagprinsisahan, nagdress-dress sa labas. So yun, ang ginawa ko is tapos na ako dyan nag-weedwhack. And then tinitrim ko lang yung yung mga bush dyan. Mga, yan, alam niyo na.
So tara, i-trim natin guys. Kahit wala naman akong sinasabi na ako lang yung Pinoy dito, magawa talaga ng istorya. Dahil ay nako talagang, yun yung mga ibig sabihin ng mga taong talagang sobrak ampalaya. Yung mga talagang sabihin na nating inggit. Pero guys, hindi man dapat kainggitan yung buhay guys. Alam niyo yung buhay dito guys, ganito oo. Pero yes, kailangan ng bayaran guys. At sabihin na namang iba, marami kayong nagsabi guys, yung bahay na yan, hindi makakasali. Yung asawa mo yung nagbabayad. Wala man kang kwenta. Linis na yung ating paligid. Ang ganda. Lalo na yung mga bulaklak guys, ang gandang tignan guys. Yan. So I think okay na to. O kayo dyan, kayo, manonood kayo, alam nyo, wag na kayong mag-ano pa guys. Kasi hindi naman talaga dapat hindi naman kasilusan ang buhay ng mga ganito guys. Oo, totoo, sabi pa ng iba na bangko ang may-ari ng bahay. Guys, yes, bangko. Pero ito yung realidad sa buhay ha. Tumaas ang value ng bahay namin guys. So, ibig sabihin, ay kung ibenta namin ito guys, malaki-laki talagang makukuha namin guys. So, kahit bangko ang may-ari ng aming bahay guys, ito ha, bigyan ko kayo na example ha. Binili namin yung bahay, 3 pesos. Unya ngayon, tumaas yung bahay ng value, umabot ng mga, for example, 6 pesos. So, ngayon, ang utang namin sa bangko, 1 piso na lang. Laki-laki din yung ginansya namin. Oy, paldo-paldo din sa Indamirian. Charot lang. But anyways, yun lang yung buhay guys, no? Huwag kayong So, andito ako sa harap ng bahay guys. I-enjoy ko lang itong aking mga magagandang bulaklak. O, diba? Nag-bloom na silang lahat. Ang gandang tingnan, promise. At meron din mga ibang kulay dito. At alam nyo naman, marami-rami din yung aking nilagay. Iba't ibang klase. Doon, pink. Doon sa una is pula. Dito, kakaiba din guys. Kasi may pink, may dot. And then, merong purple, dark purple. Tignan nyo yung isa dyan, guys. Kakaiba yung kulay. Ang gaganda-ganda. Look, tignan nyo, may pula, may dark na red, may pagka-pinkish. Yan siya iba. Ang ganda, guys. Look, ang ganda. Promise, in person, ang ganda niya. So, hindi ko alam kung anong kulay yan. Ito din, oo. Pink na may pagkaputi-puti. Meron ding pink na may ang sa gitna dark pink or ano ba yan, pula. As in, klase-klase talaga guys. Ang ganda. Hi! Hello! Look what you did. You make a mess. Go run for your life. Run. Right here, hoy. Hoy, right here. Look at, tignan nyo to. Ay, nako, birdies. Look at this. Hi, Wonky Donk. Mama have to keep digging. I have to keep digging, baby. Yeah. G. You're so weird. So, nag-sweater na naman ako guys kasi maginaw sa labas. Oh my goodness, pa iba-iba talaga yung 40 last night, ngayon 50 something. At maginaw, tignan natin ang ating meron tayong doon, tawag nun kalamansi. Tignan natin ang kalamansi guys. Pero pakainin ko lang itong mga ibon muna kasi walang pagkain yung ibon natin. Pakainin natin. Ang bilis talaga kumain ng ibon guys. Grabe. No? Pag summer, ang bilis-bilis nilang kumain. Bigyan ko sila ng konti lang. Saka also, ayan. Uy, gipang tugnaw mo. Tugnaw na. Oh, namatay. Dumadami na talaga yung dahon na guys. Oh. Hindi na talaga sila masaya guys. Sabihin ko sa inyo guys, alam niyo kung anong nangyari? May kumatok. So may kumatok dito ako sa CR. Ganun ako. Dali-dali. Kuha ako ng medyas kasi ayaw ko makita nila yung pa ako. So anak ko dire, anak ko. Pinatay ko yung ilaw, ganun. Anak ko dito. Puntahan ko na sana, sabi ko. Hala, ibang mukha. Akala ko yung kapitbahay kumatok. Ibang mukha. Anak ako guys dire guys. Anak, tago dire guys. Hinita akong cellphone kasi gusto kong tingnan yung camera. Gumanon ako dito guys. Ay,
ay. Nagkamang. Pag andito ka kasi ang makita mo is walang makita kasi nga may couch o may upuan ba. Dalawang lalaki, nag-scooter yung isa kaya hindi nakapunta sa porch. And then ngayon, tinitignan ko sa camera, andun sa kapitbahay. Ay, nagbahay-bahay ata sila guys. Meron silang something. Pero ayaw ko mag-open talaga. Kapag wala si Tami, as long as possible, ayaw kong mag-open ng pinto ng bahay. Kapag ako lang, and then makita ko sa camera na lalaki, yun siya. Ayaw ko talaga mag-open ng mga ganun. Nyo ba guys na ang dadami-dami nagre-react tungkol sa bahay? Hindi ko naman pinagyabang guys. Nag-post lang ako, bahay ko sa New York. Katulong lang pala dito kasi naglilinis ako sa labas. And then, wala akong intensyon na para ng mga tao. Pero yung mga nayayabangan sa akin kasi hindi po nila tanggap. Okay. Utang yan, hindi yan sa'yo. Mga ganyang bagay ba? Yung mga ganyang tao, yung hindi masaya, yan siya guys. Grabe yung nila sa dibdib na ay, hindi ito pwede. Hindi ito pwede na mag-post ka ng ganyan. Bawal yan sa social media kasi yung puso namin hindi namin matanggap. Kasi yung pinupost ko yung video na dito sa bahay, nasabi ko, ibahay ko sa New York. Naglilinis kasi ako sa labas. So, tinitignan ko yung view. And then sabi ko sa caption or sa bahay ko sa New York. No intention para ng mga tao. Pero meron talagang ayaw guys. No, kahit anong gawin mo sa mundo kapag kung ano yung ipopost mo sa social media na hindi nila matanggap na meron ka. Ang daming galit, ang daming mga rason, ang daming mga ibang Pilipina na andito sila sa lalo na hindi man ikaw nagbayad niyan, hindi yan sa'yo. Ang daming mga sinasabi. So kaya kung ayaw ninyo yung mga nakikitang mga tao na, for example, yung mga nagpo-post ng mga sa social media, ng mga kung anong meron sila, and then hindi nyo tanggap, scroll nyo na lang. Huwag kayong magpahalata na kayo, na hindi niyo tanggap.